Hi, hello mabuhay, this is me, yours truly, Jeffy Devon, and welcome to my YouTube channel. And now I am here at Rizal, Pampanga State Agricultural University in Magalang, Pampanga, guys. So, hello, what's up everyone? Rain or shine, I am here. Nakikita nyo naman, o hindi ko alam kung nakikita nyo na umulan right now. So, nandito pa rin ako, tuloy pa rin ang pagsak, guys. And wait, ako at tayo ay dito sa dami pa rin bikers na dumadaan dito. Nandito nga ako. Nandito tayo. Ayun, nandito ako sa sa Pampanga State Agricultural University. So, ito siguro is universidad ng agrikultura. Ito may nakasulat dito guys. Babasahin natin. Sipon yung Kabiasnan. So, Kapampangan word, hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng Sibol yung Kabiasnan. Kahit Kapampangan ako guys, hindi ko alam yung mga malalalim na word ng Kapampangan. So, ayan. Yan nakikita nyo, you guys. Ayan. Diba? Malawak to guys, mamaya. Kukuha tayo ng picture taking tayo mamaya. Hindi ko alam kung anong meron pa sa loob. At hindi ko rin alam kung pwedeng pumasok, pero try natin pumasok guys. Wait, papatay ko muna tong camera ko, ha? So, I am back guys. Tingnan natin sa loob kung pwede tayong pumasok. Kasi hindi ko alam. First time ko dito, kaya hindi ko alam kung makakapasok tayo. So, tara guys. Drive lang tayo. Ayan, kung nakikita niyo sa background, ayan, nasa along the way ako. Ayan, maulan pa rin guys. Maulan pero yung sikat ng araw is sobrang tirik pa rin ang araw. Ayan, nakasloob lang tayo pumasok. Nakasloob lang tayo papasok dito guys. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Tawag dito is PISAU, which is nga yung Pampanga State Agricultural University. So, ayan. Pasok lang tayo. Kung ano nakikita nyo sa likod ko guys, yan. Yun din nakikita ko dito sa aking harapan. Nandito na tayo sa malapit na tayo dito sa may arco, dito sa may main entrance nila. Walang kuya guard, kaya hindi tayo makakapagtanong kung pwede nga ba tayong pumasok hanggang sa loob or hanggang dito lang tayo sa labas. Ito yung pinaka-arco nila guys. Yung pinaka-ano nila. Ayan yung pinaka-entrance nila at saka parang ayan yung pinaka-gate nila guys. Pasensya na hinihingal ako sa pajak. Ayan. Ayan yung pinaka-entrance, pinaka-main gate nila. Ayun, nandun yung may nakasulat dun sa building na yun na ayan. Wait, sabi siyang ko Mike. Banda doon may nakasulat na graduate studies. Hindi ko alam. Hindi natin hindi ko ma-explain kung anong ibig sabihin ng graduate studies, so hindi ko alam kung ano yon, kung para saan yon. Kasi nga hindi ko alam. So, tanong tayo. Pwede tayong pumasok para mag-take ng vlog. Dito tayo sa station 1. Ito sila kuya. Excuse me po kuya, allowed po bang pumasok sa loob? Bawal po. Ayun, sabi nila kuya, ayun bawal. So, may rules sila. Hanggang dito lang tayo mag-video. Ayan. At least
Di ba, na-showcase ko sa inyo guys ang kahit, ano yun, ano to? PSAU or Pampanga State Agricultural University. Ayan, una na lang natin dito. Siguro magti-take na lang tayo ng take na lang tayo ng picture dito. So dahil bawal, nakapagtanong tayo, narinig ko naman bawal daw. It's private place siguro. Private place kasi or mga nagtatrabaho siguro sa loob. So but anyways guys, babalikan ko kayo. Magti-take muna ako ng mga ilang pictures para naman may mga souvenir and may ipopost ako sa aking Facebook. Guys, kung gusto nyo akong follow sa Facebook din, just type Jeffy Debon or Jeffrey Debon, yung dalawang Facebook ko. Yun, makikita nyo and everyday ako nagpo-post doon guys. And don't forget also to subscribe my YouTube channel as well guys. Yan. Pero babalik pa ako, this is not the end of our video for today guys. Meron pa tayong video or meron pa akong ipapakita sa inyo along the way guys. Yun. Okay, bye for now. See you later. So I am back now guys. Tapos na akong mag-photoshoot here in Pampanga State Agricultural University or they call PSAU. Here in Magalang, Pampanga. Once again, dito pa rin tayo. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, meron silang paganyan. Ayan, University Pampanga State Agricultural University. Ayan, di ba? Nabasa nyo naman guys sa YouTube ko. Ito ang view nila once again guys. At ito rin yung ayan, yung dito tayo. Ayun yung nila. Yung buong surrounding guys. Yung surroundings dito sa Pampanga State Agricultural University. Kung gusto nyo mag-visit guys, it's free to visit guys. Yun nga lang, yun nga, tulad ng kanina, bawal nga pumasok doon sa may pinakalooban nila. Kasi may mga nagtatrabaho siguro doon sa loob or mga employees lang ang pwede pumasok doon guys, kaya hindi tayo inalaw pumasok. But it's okay, at least guys, nakapag-picture naman tayo kahit doon lamang sa pinaka-entrance. Okay na yun, much better na yun guys, kaysa sa hindi tayo pinayagan mag-picture, diba? Hindi ba, babawalan tayo kahit mag-picture lang. Pero thankful na tayo at nakapag-picture tayo or nakapag-picture ako guys. And then may post ako at may makikita kayo sa aking Facebook kung ipapollow nyo ako guys. So, but anyways guys, then ipakita ko naman na sa inyo, hindi ko ma-insert dito sa aking video ang tawag dito, ang aking pictures na nakuha. Ayun, follow nyo na lang ako sa sa Facebook ko at ilalagay ko na lang sa description box ng aking YouTube channel para may may follow nyo ako guys. Ayan, thank you. Dito lang din naman ako nag-take ng picture at saka doon sa pinaka-entrance nila, doon sa may mga arco, doon sa may arco nila, doon ako nag-take ng pictures. Naka 20 take ata ako guys, yun, diba? Hindi ako mahilig sa picture kasi takot ako sa camera. Just kidding. Anyways, this is the end of our video. Kung bago ka sa aking channel, please don't forget to subscribe. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please go subscribe na. Huwag ka nang mahiya and don't be hesitate to subscribe. And don't forget to click the notification bell to notify you every time na mag-upload ako ng video guys. Ito na pala ang aking pangalawang travel vlog or ito na ang aking pangalawang pajak vlog. Ayan, kasama ang aking buddy na si Jack's buddy. Ayan. We had been 2 months na pero nakaka 5 na ako ng pajak na hindi ko naman din na kuha na ng vlog guys. So pasensya na kung hindi ko na i-share sa inyo kasi yung tawag dito, lack of time. And then, walang plan. Basta na lang. Ito kasi yun. Nakaplan ito. Kaya, guys, ayun. I-share ko sa inyo, di ba? But anyways, marami pa naman din akong lalakbayin kasama ng aking buddy. At isasama ko pa rin kayo sa aking pajak moment, guys. Kaya, ayun. Please, don't forget to subscribe and don't hesitate to subscribe my channel. But anyways, bye for now. See you on my next video. Stay safe, stay home, and save life. God bless everyone.